Kabanata 1661 Natigilan si Noel Ace, ibinaba ang kanyang tingin, at nagpakawala ng bigla ang pagtawa pagkaraan ng ilang sandali. Dahil ba sa akin? Pagkatapos ay sumandal siya at lumapit sa kanya ng kalahating pulgada. Then do tell me, anong ginawa ko para magalit ka? Umiwas ng tingin si Daisy at umiwas ng tingin. I heard that, Lisa tried to seduce you last night. Tinitigan siya ni Nolace na parabang hindi niya inaasahan na magagalit siya dahil dito, at halatang halata siyang nagseselos. Napangiti siya, pakialam mo ba ito? Paanong hindi ko iyon maiisip? Ikaw ang boyfriend ko, at nagawa na niya iyon sa iyo. Kahit ako ay hindi pa. Pinilit ni Daisy ang natitirang pangungusap na halos lumabo pabalik sa kanyang windpipe. What I wanted to say is na kahit ako ay hindi pa nagagawa sa kanya. Pero paano ako magkakaroon ng ganoong kahangahangang ideya? Kung malalaman ni Noles ang tungkol dito, siguradong iisipin niyang isa akong promiscuous and horny lady. Napatingin sa kanya si Noles. Anong hindi mo nagawa? Nagmamadali niyang binago ang kanyang mga salita. I haven't. I haven't even entered your bedroom, but she really went in. Oh, tumaas ang kilay ni Noles, at lalong lumakas ang ngisi niya. Gusto mo bang pumasok sa kwarto ko? Ako, kahit papano tingnan ko, ba? Diba? Agad naman siyang tinulak ni Daisy. Huwag na nating pag-usapan ito ngayon. Kung titignan ang ginawa ni Lisa sa harapan mo kagabi, siguradong nakita mo na ang bawat pulgada ng katawan niya, ba? Diba? Ang cute niya kaya hindi napigilan ni Noel Ace na mapatawa. Paano ka pa tumatawa? Galit na galit talaga si Daisy. Inabot niya ito at dinala siya sa kanyang mga bisig. Pero wala akong nakita. Nagsisinungaling ka. Hindi ako nagsisinungaling. Hinawakan ni Noel ang kanyang kamay at hinaplos ang kanyang mga daliri. It was her business when she chose to take off her clothes, but it doesn't mean that I'm obliged to take look at her after she has done so. Wala akong balak pumunta sa ophthalmologist bukas, pero, sinabi sa akin ni Freya na hindi mo tatanggihan ang sinumang babae na magkukuso na isuko ang sarili sa iyo maliban kong. Napatingin si Noel sa kanya. Unless what? Maliban na lang kung hindi gumana ang package mo. Sa sandaling sinabi ni Daisy, ibinaba niya ang kanyang ulo, at ang bigla awkwardness na tumagos sa kapaligiran ay nagnanais na ilibing ang sarili sa isang butas sa sandaling iyon. Wala naman akong sinabing mali, di ba? Nagtaas ba ba si Noel at seryosong tanong sa kanya, sinasabi mo ba na hindi ko kaya? Naglilibot ang kanyang tingin sa buong lugar. Hindi ako ang nagsabi niyan. Samandal si Noel Ace, at ang mga labi nito ay nakalapat sa gilid ng pisngi nito habang may ibinulong ito sa kanyang taynga Ang mga pisngi ni Daisy ay naging sobrang init at namula, at siya ay nataranta Ako, hindi ako ang nagsabi niyan, bully ka Hinawakan siya ni Noel Ace, niyakap ng mahigpit, isinubsob ang mukha sa buhok nito, at tumawa So, gusto mo pa ba akong tanungin? Nanlamig siya sa mga bisig nito at umiling, hindi na naglakas loob na magsalita pa Huminto ang mga daliri ni Nolay sa kanyang earlobe nang ibinaba nito ang kanyang ulo at tinitigan ang kanyang mukha, na tila namumula na parang kamatis. Hindi ako mahuhulog sa ibang babae maliban sa iyo. Kinuyam ni Daisy ang plakat ng shirt niya. Noon pa man ay nahihirapan siyang pigilan ang saloobin nito sa kanya. Pagkatapos ay pinabalik niya si Daisy sa Hilton Villas at pinanood ang pagpasok nito sa villa bago pinaalis si Edison. Nakatanggap ng tawag si Edison at saka iniabot ang telepono sa likod ng sasakyan. Tawag iyon ng bodyguard. Sinagot ni Noel Ace tawag, anong problema? Nagsumbong sa kanya ang bodyguard. Young master, tumawag lang ang ospital at sinabing binisita lang ni Miss Fraser si Miss Reese sa hapon. Tumingin si Noel Ace sa bintana at malalim na nagtanong, talaga? Si Miss Reese ay pumangit at ang kanyang pamilya ay nasa matinding problema. Natural lang para sa kanya na makaramdam ng labis na hindi pagkakasundo sa pangyayari, kaya baka piliin niyang tulungan si Lisa. Ang paghawak sa nangyari kay Lara at paghahasik ng hindi pagkakasundo sa pagitan nila ni Daisy sa likuran niya ay magiging isang piraso ng cake para kay Lisa. Nasanay na si Lara sa pagiging mayabang at pag uutos sa iba dahil sa background ng kanyang pamilya. At ang biglaang pagbagsak ng kanyang pamilya ay naging sanhinang pagkawala ng lahat ng prestihiyo na tinatamasa niya sa buong buhay niya. Hindi kakayanin ng maraming tao ang suntok na iyon. Tanong ng bodyguard, then what do you plan to do? Mukhang ang taong sumusuporta sa kanya mula sa likuran ay ang kanyang huling bargaining chip, ngunit hindi siya magkukuso na makipag-ugnayan sa taong iyon hanggang sa magmukhang masama para sa kanya ang mga bagay-bagay. Samando si Nole sa likurang bahagi ng upuan sa likuran, at pagkaraan ng ilang segundong paghinto, ang kanyang tingin ay naging madilim at mahigpit. Panahon na para makipag-ugnayan kay Mr. Matthews. Kabanata 1662. Sa ospital, isang pigir ang lumitaw sa pintuan pagkaalis ni Lisa sa ward. Nakaupo si Lara sa gilid ng kama, at tila malabo ang kanyang tingin hanggang sa makarinig siya ng mga yabag na papalapit. Lumingon siya at hindi naiwasang ang magtanong, sino ka? Ngumiti ang lalaki. Hiniling sa akin niya yung Master Knowles na sabihin sa iyo na maaaring niyang hayaan ang mga bagay-bagay sa pagkakataong ito. Nagulat at nagulat si Lara ng ilang segundo, pero ngumisi siya. Sa tingin mo ba kailangan ko siyang bitawan ngayon? Nawala ang lahat sa akin ngayon, kaya hindi ako natatakot sa sinuman. Ang mga nawala ng lahat ay wala ng iba pang mawawala, kaya wala siyang dapat ipag-alala sa sandaling ito. Lumapit sa kanya ang lalaki. Miss, Miss, kilala mo ba si Mr. Matthews? Donald Matthews, imposibleng hindi alam ni Lara ang pangalang ito. Siya ay isang lalaki na nagawang matakot ang lahat ng kababaihan sa Yer Amor. Itong lalaking ito, si Donald Matthews, ay ilang beses akong niyaya na maghapunan, ngunit lahat sila ay tinanggihan ko dahil alam ko ang dahilan sa likod ng lahat ng kanyang mga imbitasyon. Pero baka dahil sa family background ko at sa status kaya nagawa kong tanggihan siya ng walang anumang kahihinatnan. Hindi ako nang ahas na pilitin ako ni Donald dahil sa pamilya ko. gayon paman, iba na ngayon. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Lara. Anong ibig mong sabihin dyan? Mir, sinabi ni Matthews na wala siyang pakialam sa itsura mo. Hindi napigilan ni Lara na kiligin. Ang kanyang mukha ay kasing putlo ng kamatayan. Nagpatuloy ang lalaki. Alam mo rin ang personalidad at fetish ni Mr. Matthews. Ang mga bagay ay hindi magtatapos ng maayos para sa sinumang babae na mahuhulog sa kanyang mga kamay. So, will you will be do that to yourself? Marahas siyang nanginag. Tinatakot mo ba ako? Huwag mong isipin ito bilang isang banta, ngunit isang pagkakataon para sa iyo. Binuksan ng lalaki ang kanyang telepono at inilagay ang litrato ni Lisa sa kanyang harapan. Dapat kilala mo na itong babaeng ito sa ngayon. Natahimik si Lara sa isang iglap. Ang babaeng ito ay dalawang beses na lumapit sa akin, at siya rin ay may sama ng loob sa anak ng Goldman. Pero hindi ko inaasahan na malalaman ng mga tauhan ni Nolis ang tungkol sa mga pagkikita namin. Matapos ang sandaling katahimikan ay kinagat niya ang kanyang labi. Anong gusto mong gawin ko? Mr. Matthews will invite you to dinner the day after tomorrow, and you must be there. Bago pa man tumanggi si Lara sa imbitasyong iyon, idinagdag ng lalaki, isama mo ang babaeng ito. Sa pag-aaral ng mansion ng Knowles, nang bumalik ang bodyguard at ibinalita ang kinalabasan ng pag-uusap nila ni Lara, walang duda na pumayag si Lara sa mungkahi. Tinapit ni Noel isang dulo ng kanyang mga daliri sa desk at nagbigay ng panunuyan para bang hindi siya nagulat sa kompromiso ni Lara. Natatakot si Lara kay Donald. Medyo kakaunti ang mga babae na ang buhay ay sinira ni Donald noong nakaraan. Ngayong nawala na ang kanyang pamilya, wala na siyang paraan para tanggihan siya. Ang pagkakataon na ibinibigay ko kay Lara ay hayaan siyang pumili ng sarili niyang landas kung gusto niyang mabuhay o mamatay. Alam ni Donald na pumangit na si Lara at nawala na ng interes sa kanya, pero hindi ibig sabihin na hahayaan na niya ito. Hindi siya nakipagkasundo sa katutuhan ng hindi niya siya pagmamayari noon. Napatingin sa kanya ang bodyguard. Young master, sigurado ka bang magugustuhan ni Donald si Lisa? Natatawang sabi ni Noel Ace, si Lisa ang mahuhulog sa kanya. Nagulat ang bodyguard. Donald ay 34 na taong gulang ngunit nakakuha na ng tatlong diborsyo sa murang edad. Siya ay may matinding marahas na ugali na ginagawang isang psychopath. Sinumang mang babae na nakakaalam ng kanyang tunay na kulay ay umiiwas sa kanya na para bang siya ay demonyo. Mukhang gwapo siya, ngunit ang nakatago sa ilalim ng kanyang maayos na shell ay isang uhaw sa dugo na kaluluwa. Hindi ba't ang kanyang pangalawa at pangatlong asawa ay nabighani din sa kanyang hitsura at piniling pakasalan siya sa huli? Si Lisa ay pinaalis sa Knowles at dapat ay napaka sa ngayon. Kung makikilala niya si Donald, hindi niya bibitawan ang pagkakataong kumapit sa kanya. Kapag ang isang babae ay hamina na hanggang sa ilalagay niya ang kanyang katawan bilang unang alok kapag may gusto siyang kapalit, iniwan niya ang kanyang pakiramdam ng kahihiyan. Kaya dahil hindi mapigilan ni Lisa ang pag sa sosyal na hagdan, bakit hindi natin siya yakapin sa tamang direksyon? Pagkalipas ng ilang araw, natanggap muli ni Lara ang imbitasyon ni Donald. Pagtingin sa invitation letter sa kamay niya ay kinuha niya ang cellphone niya at kinontak si Lisa. Nagkusa pa siyang bilhin siya ng isa sa pinakamahal at maganda ang custom na evening gown na iniaalok ni Yar Amor. Matapos pakinggan ang pagpapakilala ni Lara sa lalaking makakatulong sa kanya sa kanyang paglalakbay, hindi na makapaghintay si Lisa na magbihis at dumalo sa hapunan kasama si Lara. Kabanata 1663 Nakasuot ng malapad na sombrero si Lara, na nakatikip sa kalahati ng kanyang mukha, na nababalot ng mga benda. Hindi pa siya gumagaling sa kanyang mga sugat, at nang makalabas na siya sa ospital, ang buong mukha niya ay namamaga at namamaga pa rin. Kung ikukumpara kay Lisa, na nakasuot ng sobrang masigla at kaakit-akit na damit, si Lara ay hindi maaaring magmukhang mas karaniwan. Noong nakaraan, hindi siya papayag na may ibang babae na magmukhang mas maganda kaysa sa kanya at agawin ang lahat ng atensyon mula sa kanya sa isang party o handaan. Ngunit maaari lamang siyang umasa na ginawa niyang pangit ang sarili ngayong gabi. Dinala sila ng waiter sa isang pribadong silid, at ang dalawang lalaking naghihintay sa labas ng pribadong silid ay nagtulak ng pinto para sa kanila. Nakasot ng blusot ang lalaking nakaupo sa private room. Siya ay may malalim na profile sa mukha, isang magandang hugis, isang tipikal na akwalay na ilong, at isang pares ng asul, mabagsik na mga mata. Nagsalin siya ng isang baso ng red wine, sumagot mula sa baso, at sinabi sa namamaos na boses, maraming beses na kitang inimbitahan sa labas para sa hapunan, at sa wakas handa kang bigyan ako ng pagkakataon na ito, oras sa paligid. Maaaring hindi maintindihan ng iba ang ibig niyang sabihin, ngunit agad na nakuha ni Lara ang kanyang panunuyak. Kinuyam niya ang kanyang mga palad ng hindi namamalayan at naglakad patungo sa dining table. Napatingin si Donald kay Lisa. Miss Liz, may kasama ka pang kaibigan. Para siyang bata at magandang Slokavian. Bago pa magkaroon ng pagkakataon si Lara na magsalita, nagpakawala si Lisa so ng isang nahihiyang ngiti at nagpakilala, ikinagagalak kitang makilala, Mr. Matthews. My name is Lisa Fraser. Ang kanyang saloobin ay naging dahilan upang si Lara ay sumulyap sa kanya ng makahulugan. Kapag ang isang babae ay tumitingin sa kung ano ang sinusubukang gawin ng isa pang babae, mayroong isang napakataas na posibilidad na makikita niya na siya ay may lihim na motibo. Miss Fraser, ang ganda ng damit mo. Nang makitang medyo interesado siya sa kanyang sarili, ibinaba ni Lisa ang kanyang tingin, sinusubukang itago ang kanyang tuwa. Salamat sa papuri, binigay sa akin ni Miss Reese, Nanliit ang mga mata ni Donald, at bahagyang lumabo ang kanyang tingin. Kahit gaano kaganda ang damit, hindi ko pa rin mailalabas ang glamour nito. Agad na paliwanag ni Lara at hinawakan ang kanyang pis na walang malay, sinusubukang ipahiwatig ang isang bagay. Si Donald ay palaging isang sobrang sensitibo at walang tiwala na tao. Kung malalaman niya na dinala ko si Lisa dito ng may layunin, magdurusa ako para dito. Buti na lang at hindi na nagtanong pa si Donald. Habang kumakain, nagkusa si Lisa na makipagsalamin kay Donald, at tila nakita agad ni Donald ang kanyang mga iniisip. Gayunpaman, hindi niya inilantad at sinira ang kanyang plano. Noon pa ay mahilig siya sa mga kabataan at napakarilag na mga babae, kaya hindi niya tatanggihan ang sinumang nagkusa na itapon ang sarili sa kanya. Kasabay ng disfigure na mukha ni Lara, ang interes ni Donald sa kanya ay unti-unting nabawasan kumpara sa dati, kaya binago niya ang target sa kalagitnaan kay Lisa. Pagkatapos kumain, kinuha ni Donald si Lisa. Hindi inaasahan ni Lisa na ganoon kadaling kukuha ng pain ang lalaking ito. Sa pag-aakalang matagumpay niyang nakuha ang kanyang sarili ng isa pang pagkakataon sa pag-akyat sa panlipunang hagdan, wala siyang pakialam kay Lara. Si Lara, na naiwan, ay kinuha ang kanyang cellphone at nagpadala ng text message sa bodyguard ni Noel Ace. Kinabukasan, sa Victoria College, nagtanghal iyan si na Daisy at Freya sa dining hall. Dahil sa pangyayari, muntik na siyang magbiro ng nakakahiya noong nasa paligid si Noel Ace noong nakaraan. Ilang araw na itong nagtatago sa kanya. Ngunit malas para sa kanya na makasalubong si Noel Ace at ilan sa kanyang mga course image sa dining hall. May sinabi ang isa sa mga course image sa tabi niya kay Noel Ace at tumawa, at lumingon si Noel Ace at tumingin sa direksyon niya. Sa sandaling iyon, nagpalitan sila ng tingin, at agad niyang ibinaba ang kanyang ulo at nagpatuloy sa pagkain. Napalingon si Freya sa grupo ng mga lalaki. Nagtalo na naman ba kayong dalawa? Halos mabulunan siya sa pagkain niya. Hindi naman. It is even worse than that. Lumapit si Noah at umupo sa tabi ni Daisy. Pinagtawanan siya ng ilan sa kanyang mga course mate at gumawa ng eksena sa sitwasyon. Oh, ngayon lang siya kumakain kasama ang girlfriend niya. Ilang pulgada na lang ang layo ni Daisy mula sa pagbabaon ng buong mukha sa plato niya at namumula ang tenga. Itinapat ni Noel Ace ang kanyang kamay sa gilid ng kanyang nuo at pinanood siya habang kumakain. Ni hindi natural na makakain si Daisy nang umupo ito sa tabi niya at nakatitig sa kanya, kaya inilipat niya ang kamay sa ilalim ng mesa at sinubukang itulak siya palayo. Gayunpaman, hinawakan niya ang kamay nito at ipinahid ang daliri sa palad nito. Nanginginig siya mula ulo hanggang paa at gusto niyang alisin ang kamay niya, pero hindi niya magawa. Kaya naman, ibinaling niya ang kanyang ulo at pinandilatan siya. Siya tunog napaka maalab at solem na. Eat your lunch and leave me be. Hininaan ni Daisy ang boses. How do you expect me to eat like this? Kumunat ang nuon ni Noel Ace at ngumiti. Nagsisimula na siyang mas madalas na asarin siya para makita niya ang pamumula nito. Siya ay tumingin lubhang kaakit-akit kapag siya ay nahihiya. Kabanata 1664. Nagpatuloy ang sitwasyon hanggang sa inihampas ng isang pigir ang kanyang mga pilak sa mesa. Ang tunog ay hindi kulog, ngunit ito ay sapat na upang mabigla ang lahat sa mesa. Napaangat ang ulo nilang tatlo, at umupo na si Colton. Natigilan sandali si Daisy at mabilis na binawi ang kamay na nasa ilalim ng mesa. Colton! Sina Colton at Nolace ay nagharap sa isa't isa ng sunod-sunod na mga titig. Ang hitsura nilang dalawa ay kakaibang hindi mahuhulaan at hindi maarak. Hindi nang ahas si Daisy na magsabi ng kahit ano sa sandaling ito dahil sa takot na baka may masabi siyang mali na magpapasiklab ng away sa pagitan ni na Colton at Noel Ace. Sa huli, si Noel Ace ang bumasag sa na at awkward na kapaligiran. Bihira kang pumunta dito sa dining hall, Colton. Ang mga dining hall ng Victoria College ay may iba't ibang uri ng pagkain, ngunit karamihan sa kanila ay nag-aalok ng western na pagkain, at ang presyo ay bahagyang mas mababa. Bilang karagdagan sa mga kantin, mayroon ding mga restaurant sa kolehiyo na nag-aalok ng higit pang mga kakaibang lutuin. Karamihan sa mga mag-aaral ay nagmula sa mayayamang pamilya, kaya mas gusto nila ang mga kakaiba at kakaibang delicacy at mas pipiliin nilang kumain sa mas mamahaling restaurant. Tulad ng para kay Colton, palagi siyang nananatili sa kanyang paboritong lutuing year Asian at bihirang pumunta sa dining hall para kumain. Walang ekspresyon si Colton. Pumunta ka dito for lunch, so bakit hindi ako nandito? Isang matamis nang ngiti ang ibinigay ni Noel Ace. Huwag tayong masyadong sigurado dyan. Hindi pa rin masanay si Colton sa harapan ni Noel Ace, kaya nanunuya siya. Nabalitaan ko na sinubukan ka ni Lisa na akitin noong isang gabi. Thirst, thirst, thirst. Yung scene na yon, mahirap talaga akong paniwalaan. Kinabahan si Daisy nang hindi namamalayan. Colton, ang brat na ito, Pinili niya ang kettle na kumukulo ngayon. Gayunpaman, hindi lang hindi nagalit si Noel Ace, ngunit nagbigay din siya ng ngiti. Sinasabi mo ba sa akin na hindi mo pinagdaanan ang mga video na ipinadala ko sa iyo, kahit isang beses? Lumamlam ang ekspresyon ni Colton, at nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Paano makakapagpakang mga video ng parehong suntok bilang isang first-hand na karanasan? Maaaring kailangan ko lang bumisita sa isang ophthalmologist pagkatapos nito, ngunit natatakot ako nakakailanganin mo ng isang dermatologist at urologist upang alisin ka. Natarante si Daisy. Anong videos ang sinasabi mo? Parehong sabay na tumugon si Colton at Noel Ace. It is none of your business. Natigilan si Daisy. Tumawa ng malakas si Freya, at nabaling ang atensyon ng tatlo sa kanya. Agad niyang pinigilan ang nitik, bumalik sa dati niyang sarili. At sinabi kay Daisy, wala talaga itong kinalaman sa iyo. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa mga romantikong martial arts na video. Bakit kailangan mong ay-interject ang usapan nila? Agrabyado na reklamo ni Daisy, nagtatanong lang ako out of curiosity. Sinong makakaalam kung anong romantic martial arts videos ang pinag-uusapan nila? Nagaalalang sagot niya, ipinakita ko na sila sa iyo, hindi ba? Kinagat ni Colton ang kanyang mga ngipin. Pinakita mo talaga sa kanya ang mga video. Nawala sa isip mo. Nagtaas ng kilay si Freya at tumawa. Ang mga video na iyong naipost ay bukas sa buong kolehiyo. kaya bakit hindi ito mapapanood ni Daisy? Biglang napagtanto ni Daisy kung anong mga video ang pinag-uusapan nila, at saglit siyang nawala ng masabi. Tumingin siya kina Colton at Noel ngunit hindi niya magawang tumingin ng diretsyo sa mga mata nila, kaya kinuha niya ang kanyang mga pilak at tumayo. Mga pervert, Pagkatapos ay umalis siya ng hindi lumilingon. Sinaman ang tingin ni Nanol Ace at Colton si Freya, ang salarin. Sinasadya niya ito. Lumabas si Daisy sa dining hall na nakaramdam ng matinding pagkabalisa. Nag-usap talaga silang dalawa tungkol sa mga steamy videos ni Lisa kapag nandyan ako. Lahat talaga ng lalaki pervert. At hindi ko inaasahan na magiging ganoon din si Colton. Naglakad siya sa tapat ng gusaling pang-akademiko at nakasalubong niya si Juliana. Nang makita siya ni Juliana, saglit siyang natigilan. Mabilis siyang lumag pa sa kanya nang nakayoko ang ulo. Lumingon si Daisy at tinitigan ang pigurang tumakas sa eksena. Gaya nga ng sinabi ni Freya, parang nagbago si Juliana dahil sa pagtataksil ni Lisa. Siya ay nagiging mas kumpiyansa sa kabilang bahagi ng bayan. Nang magising si Lisa sa hotel room ay nakaalis na si Donald. May note sa ilalim ng door card sa bedside table at nakasulat sa note ang address ng kanyang villa, ibig sabihin ay gusto niya itong tumira sa kanya. Parehong nagulat at natuwa si Lisa. Hindi niya inaasahan na madali niyang mapapanalo ang lalaking ito at maninarahan sa isang malaking villa, lahat ay salamat kay Lara. Pumasok siya sa banyo na nakatapis ng tuwalya. Pagkatapos maglinis ng sarili, pumunta siya sa restaurant sa ibaba, kumain ng libreng almusal na inaalok ng hotel, at pagkatapos ay nag-checkout mula sa hotel. Kabanata 1665 Pagkaalis ni Lisa sa hotel, nakatanggap siya ng tawag mula kay Ivanka. Kinagat niya ang labi at pinindot ang answer button. Miss Tomlan, hindi niya alam, binabantayan ng isang bodyguard na nagtatago sa anino ang bawat kilos niya. Unti-unting nagdilim ang maulap na kalangitan, at sa isang kisap mata ay sumapit ang gabi. Isang itim na sedan ang nagmamadali patungo sa mansion ng Knowles. Samandong si ay sa backseat at nag-scroll sa phone niya. Ang wallpaper na inilapat niya sa screen ng kanyang telepono ay ang larawan ng isang mermaid outfit na isinuot ni Daisy sa shoot. Tahimik siyang nakahiga sa bahura, ang liwanag ay sumasalamin sa tubig at sa kanyang makinis na balat, at ang kanyang mga mata ay tila napakalinaw at inosente. Ang gayong pares ng mga mata ay kakaunti sa mundo. Matapos makita ang lahat ng uri ng mga bagay na dapat ibigay ng mundo at maranasan ang lamig ng lipunan, Napakadali para sa pagiging inosente ng isang tao na matanggal sa pamamagitan ng kanilang personal na paglaki. Napakahalaga ng pagiging inosente at pagiging simple ni Daisy. Napakahalaga nila kaya hindi niya maiwasang protektahan ang mga katangiang ito magpakailanman. Nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang bodyguard sa kalagitnaan. Sinagot niya ang tawag at iniulat ng bodyguard na nasa hotel nga si Lisa kasama si Donald kagabi at ang mga taong umaalalay sa kanya mula sa likod ng kurtina ay tila nakipag-ugnayan sa kanya ngayon. Lumipat ang tingin ni Noel Ace, naglabas ka na ba ng balita tungkol kay Evan? Inilabas na, tinatayang si Evan ang pinupuntirya ng mga tao sa likod ni Lisa. Ang kabilang partido ay naglalayo na tiyakin na si Lisa ay makakarating sa tuktok ng pyramid ng walang maraming sagabal. Parang gustong hatiin ng mga tao sa likod niya ang tubo matapos siyang tulungang makapasok sa Knowles. It all makes sense now. Hangga't masisiguro ni Lisa ang kanyang posisyon sa isang mayamang pamilya, ang mga taong nasa likod niya na nagpaplano ng lahat para sa kanya ay walang alinlangan na hihingi ng isang piraso ng pie. Kung hindi, walang sinuman ang magsisikap na tumulong sa kanya dahil ang isang taong walang halaga ay hindi katumbas ng halaga. Sumilip si Noles sa bintana. Panahon na parating na ng pagkakakilanlan ng taong nasa likod niya. Nang matapos ang tawag, sumulyap si Edison sa rearview mirror at nagtanong pagkatapos mag-isip, makikialam ba si Mr. Matthews sa bagay na ito? Saka hindi mo rin kilala si Donald. Itinaas ni Nolace ang kanyang ulo, at ang kanyang mga mata ay mukhang walang malasakit gaya ng dati. Itinuring ni Donald ang mga babae bilang kanyang mga laruan, at ang tanging katangian na hinahanap niya sa kanila ay ang mga ito ay sariwa sa kanya. Maaaring isipin ni Lisa na nakahanap na siya ng paraan para mawala ang kanyang kawalan ng pag-asa sa pamamagitan ni Donald, pero dead end lang ang nahanap niya. Tataya ako ng malaking halaga na hindi man lang ginalaw ni Donald kagabi. Baka kumuha pa siya ng iba para gawin sa kanya. Nagulat si Edison. But I thought Mr. Matthews never refused women. Mahinahong paliwanag ni Noel Ace, maaaring hindi kailanman tatanggihan ni Donald ang mga babae, pero depende rin kung anong klaseng babae iyon. Bukod sa bata at magaganda, ang mga babaeng hinahanap niya, kasama ang tatlong dating asawa, ay halos sexy at hot na western bells. Huwag nating kalimutan na mahigpit niyang pinanghahawakan ang prinsipyo ng hindi paglalagay ng daliri sa mga babaeng nagtatrabaho sa kanyang lugar. Imposibleng hindi humiling si Donald sa isang tao na tingnan ang background ni Lisa ng gabing iyon. Maaaring nagpahiwatig ito sa kanya na available siya, ngunit binigyan lang siya ni Donald ng pagkakataon dahil nasa presensya sila ni Lara. Sa wakas ay, naunawaan na ni Edison ang lahat. Ginagamit lang ni Donald si Lisa para ipahiya si Miss Reese. Mayabang si Lara at tinanggihan niya ang bawat imbitasyon ni Donald noon. Para kay Donald, isa lang siyang bagay na gusto niya ngunit hindi niya makuha. Kilala ni Noel eh, si Donald bilang isang lalaki. Kahit na sobrang gusto ni Donald si Lara noon, mas mahirap pa siyang makuha kaysa ibang babae. Hindi niya ito kayang itago para sa kanyang sarili, at nag-iwan iyon ng peklat sa loob ng makatipaminsan-minsan. -minsan. Nakakalungkot din abandonahin ang barko ng hindi sinubukan. Ngunit ngayong nawala na ang katayuan ng mag-asawang Riz sa Amor, at tinanggap lamang ni Lara ang kanyang imbitasyon pagkatapos na masira ang anyo nito, natural lang para kay Donald na makaramdam ng kaunting sama ng loob. Hindi siya basta-bastang lalaki na basta-basta kukuha ng kahit sinong babae. At ngayon, wala na siyang hitsura, pagmamalaki, at personalidad na umaakit sa kanya. Nais niyang malaman ni Lara na ang isang babaeng pumangit at nawala ng kapangyarihan ay hindi mapapantayan sa isang dalagang walang wala. Nawala na siya ng interes kay Lara. Kung hindi niya sinama si Lisa kagabi, pinahirapan lang siya ni Donald. Ang lahat ay may katuturan ngayon kay Edison. Iniligtas ni Noel isang buhay ni Lara sa pamamagitan ng paghiling sa kanya na ihatid ang salot ng mga Noles kay Donald. Kabanata 1666 Ang pagkontrol sa isa at pagtatrabaho laban sa isa ay mas mabuti kaysa hayaan ang dalawang matali ng babae na magtulungan at ilagay si Daisy sa panganib. Hindi na niya kailangang gumawa ng kahit ano kay Lisa dahil hindi ito magtatagal. Sa sandaling iyon, sumakay si Lisa ng taxi patungo sa address ng villa na nakasulat sa note. Hindi niya sinabi kay Ivanka na pinalayas siya sa NOLS. Kung magagamit niya ang lalaking iyon para ibalik ang mga bagay, gagawin niya ang lahat para mawala sa kontrol ni Ivanka. Huminto ang taxi sa malapit. Tumingin si Lisa sa bintana at nakitang madilim na ang paligid. Walang malaking villa gaya ng naisip niya, ngunit ito ay isang abandonadong construction site. Ang mga dilaw na ilaw sa kalsada ay lumiwanag sa daan, ngunit lahat ng iba ay nasa kadiliman. Huminto siya at tinanong ang driver, are we at the wrong place? Hindi sumagot ang driver ngunit biglang pinatay ang ilaw. Napagtanto ni Lisa na nasa panganib siya, kaya binuksan niya ang pinto at nagmamadaling lumabas. Matapos tumakbo ng ilang hakbang, may ilang lalaki na lumabas mula sa site at hinaranggan ang kanyang dinadaanan. Kinaladkad siya ng mga lalaki papunta sa isang kwartong maliwanag. Nasample sa mukha si Lisa dahil umiiyak at nagpupumiglas, saka bumagsak sa lupa. Nang inig siya at nakitang lumalapit ang mga lalaki, puno ng takot ang kanyang mga mata. Sinubukan niyang pigilan sila. Anong ginagawa mo? Ay, I, I belong to Mr. Donald Matthews. Tumawa ang pinuno. Kay Mr. Matthews, nakakatawa ka. Akala mo ba talaga natulog ka sa kanya kagabi? Natigilan ang ekspresyon ni Lisa. Anong ibig mong sabihin? Lumakad pa arap ang lalaki at hinawakan ang mukha niya, sa kangumiti ng malapad. Hindi lang siya pipili ng kahit sinong babae, lalo na hindi isang patutot, ang babaeng iniwan ng mga gnolls. Ilang lalaki ang natulog mo noong nagtatrabaho ka. Namutla ang mukha ni Lisa nang marinig kung paano niya ito tinutuya. Hindi siya naghinala na ang lalaki kagabi ay si Donald. Inisip na lang niya na nakapiring siya dahil may kingkito. Hindi siya pinapayagang tanggalin ang kanyang piring sa buong oras. Hindi niya nakita si Donald hanggang sa umaga maliban sa mga susi ng isang villa at isang tala na may address. Pero ang totoo, wala siyang ideya kung kanino siya natulog kagabi. Hindi lang iyon, alam nila ang lahat. Hinawakan ng lalaki ang baba niya at hinayla siya palapit. Naalala ko pa kung gaano kakakulit kagabi. Bakit hindi hayaan ang mga kapatid ko na matikman iyon ngayong gabi? Walang kulay ang mukha ni Lisa sa kanyang kamay, patay ang mga mata. Kinabukasan, sa katapusan ng linggo, nang magising si Daisy, it was already 9.30 am naghilamos siya at bumaba. Ang kanyang buhok ay maayos na nakatali sa isang bun, at siya ay nakasuot ng isang chiffon dress, lookang very adorable. Pumasok siya sa sala at may nakita siyang nakaupo sa sofa na ikinagulat niya. Ikaw, legs si Nole sa sofa na may hawak na tasa ng kape. Tumingin ito sa kanya at nagtaas ng kilay. Lumabas ang kasambahay na may dalang tsaa, Pagkatapos ay ngumiti at sinabing, Morning, Ma, M. Kaninang umaga hinihintay ka na ng boyfriend mo. Hindi kita ginaisang dahil nag-aalala ako na hindi ka pa nakakapagpahinga. Hindi umimik si Daisy at tumalikod na para tumakbo sa itaas. After 10 minutes, bumaba na siya. Nagpalit siya ng ibang damit at nagsuklay ng maayos. Huminto ito sa harap niya at nagtanong, paano ka nakapasok? Ibinaba ni Nolace ang tasa at ngumiti. Pinapasok ako ng mga bodyguard mo dahil alam nilang boyfriend mo ako. Umawang ang labi ni Daisy. Paano kaya madaling naniwala sa kanya ang mga bodyguard na pinili ni Dad? Kabanata 1667. Hindi alam ni Daisy na nang pumunta siya kay Noel Ace, nakilala na siya ng mga bodyguard. Pumasok ang kasambahay para maghanda ng almusal. Naalala niya ang isang bagay at iniangat niya ang kanyang ulo para magtanong, may makakain ka na ba, sir? Napangiti si Noel Ace, pwede bang ihanda mo rin ang akin, please? Nagtataka si Daisy, hindi ka pa nag-breakfast, tinatamad siyang some andal. Gusto ko lang makakuha ng libreng pagkain dito. Ipinatong ni Daisy ang kanyang mga kamay sa kanyang balakang. Kailangan mong bayaran ang pagkain. Biglang inabot ni Noel Ace ang kamay niya at hinayla siya papunta sa mga hita niya. Nagulat siya at agad na tumingin sa kusina. Naghahanda ng almusal ang kasambahay at hindi niya napansin ang nangyayari sa sala. Kinakabahan niyang hininaan ang boses niya. Anong ginagawa mo? Hindi ka ba humingi ng bayad? Kinurot niya ang baba niya at saka samandal. Narito ang ilang interes. Anong interes? Manam. Bago pa siya makatapos ay hinalikan siya ni Noel Ace. Huminto siya sa paghinga, humigpit ang kamay niya na nasa balikat niya, at parang mga paro-paro ang mga pilikmata niya. Mainit at malambot ang mga labi nito na parabang sinusubukan nitong sipsipin ang kaluluwa niya. Nang maalala na nandoon ang kasambahay, bahagya niya itong itinulak palayo at huminga ng malalim. Hindi nakita papansinin, gumitisi si Noel Ace at pinasadahan ng daliri ang labi niya. Ayaw mo, nina si Daisy at kinagat ang daliri. Wala siyang naramdaman kundi tinitigan ang marka ng kagat sa kanyang hinlalaki. Nakakagat ang mga banis kapag sila ay nababalisa. Natapos ng mag-almusal ang kasambahay at tumingin sa sala. Naghiwalay na sila at naupo sa couch na parang walang nangyari. Breakfast is ready. Naunang tumayo si Daisy at naglakad papunta sa dining table. Hinaylan ni Nolace ang upuan sa tabi niya, umupo, at iniabot sa kanya ang isang malaking baso ng gatas. Uminom ka, kailangan mo ito. Naintindihan naman agad siya ni Daisy kaya sinaktan niya ito. Asshole! Malambot na parang bulak ang kamao na tumama sa kanya na para bang kinukulit siya kaya tumawa siya ng malakas. Lumingon ang kasambahay at tumingin sa mag-asawa. Sa kanya, nagsasaya lang sila. Nagkagulo ang babae, at nakipaglaro naman ang lalaki. Ito ay maganda. Tumunog ang telepono ni Noel Ace na nasa kanyang bulsa. Inilabas niya iyon at tinignan, saka ibinalik. Pagkatapos ng almusal, umalis na si Noel Ace. Huminto siya sa pintuan, lumingon, at pinulupot ang mga daliri sa kanya. Lumapit si Daisy, ngunit bago pa siya makapagtanong, natigilan siya sa init na nagmumula sa kanyang mga labi. Matapos makalayo at bago pa siya makapag umalis na siya. Idiniin ni Daisy ang likod ng kanyang kamay sa kanyang labi. Ang init pa noon. She blushed and mumbled, "How could he run away right after kissing me?" Sumakay si Nolay sa kotse at umalis si Edison. Nakatanggap ulit ng tawag si Noel Ace mula sa bodyguard habang papunta sila. Sir, nalaman ko na kung sino ang nasa likod niya. Ito ay isang payday lender na nagnangalang Ivan Katamlan mula sa Slakova. Ang mga taong nagtatrabaho para sa kanya ay pawang mga mababang antas na kriminal at karamihan ay nakakulong na dati. Nagsimulang magtrabaho ang babae sa mga eksena sa gabi at minsang naging mistress ng kanyang amo. Nasakir niya ang kanyang lugar sa tulong ng kanyang amo, na nasa ilang mahirap na negosyo. Nasa listahan siya ng wanted mahigit sampung taon na ang nakalilipas at nasentensyahan ng 25 taon. Lahat ng kasino na pag-aari niya ngayon ay pag-aari niya. She would be nobody without him. Umupo si Noleis habang nasa baba ang kamay. Huwag mong maliitin ang babaeng yan. Wala siya kung nasaan siya kung hindi siya ambisyoso. Sabi ng bodyguard, parang nag-tiptoe si Lisa sa paligid niya. Kabanata 1668 Pwede bang hindi siya tipto? Tumawa si Noel Ace, nakarating si Lisa sa kinaroroonan niya dahil kay Ivanka. Kung gusto siyang gamitin ni Ivanka, plano sana niyang kontrolin siya. Kung alam niyang balak siyang i-ditch ni Lisa, kahit saan siya pumunta, haharin dyan siya. Nang mahulog si Lisa sa mga kamay ng mga tao ni Donald, at sa sandaling na pagtanto niya na wala na siyang ibang mapupuntahan, si Ivanka na ang kanyang magiging daan palabas. Kung puputulan niya si Ivanka, ito na ang katapusan niya. Tumingin si Edison sa rearview mirror. Siya ay hindi kailanman nabigo sa mga taktika ni Noel Ace sa lahat ng mga taon na siya ay nagtrabaho para sa kanya. Maging si Donald ay nagsabi sa mga tao sa black market na ang batang Noel ay isang lobo, at kung nasaktan niya siya ngayon, maaaring kagatin niya ito sa hinaharap. Kung hindi siya pinatay nito, kailangan pa niyang magbayad ng isang kalahating kilong laman. Clown lang si Lisa sa kanya. Paulit-ulit niyang hinahamon si Noel Ace, kaya kakaiba kung bibitawan siya nito. Samantala, nang magising si Lisa, nasa ospital na siya. Natagpuan siya ng mga manggagawa sa construction site noong umaga, at halos hindi siya nakahawak habang puno ng dugo mula ulo hanggang paa. Pumasok ang nurse at nakita niyang gising na siya. May nangyari ba sayo? Maaari kaming gumawa ng police report para sa iyo. May gustong sabihin si Lisa nang may pumasok na ilang lalaki. Nakangiting sinundan sila ni Donald. Ma, M, sorry sa gulo. Iniabot niya sa kanya ang isang name card. Kinuha niya iyon at nanginginig ang kamay niya nang makita ang pangalan. Mr. Matthews, tinapik ni Donald ang balikat niya at mukhang pala kaibigan. Kamusta na siya? Hindi napigilan ng nurse ang manginig at mukhang namutla. Napunit matinding impeksyon. Kakailanganin niya sandali ng urine and bag. Nako, Naupo si Donald sa gilid ng kama at tinapik ang likod ng kamay niya na may ngiti pa rin sa mukha na nakakatakot. Magpahinga ka ng mabuti. Kailangan mong bumalik sa trabaho kapag bumuti na ang pakiramdam mo. Nahiya si Lisa sa kanyang karanasan noong nakaraang gabi. Paus ang boses niya nang umiyak siya. I am sorry. Please bitiwan mo ako. Anong pinagsasabi mo? andal si Donald. Narinig niya itong ngunit nagkunwaring hindi ito narinig bilang babala. Nag-toothbrush si Lisa. Kailangan niyang bigyan ng pagkakataon ng sarili na mabuhay, ideya ni Lara iyon. Gusto niya akong ipakilala sa iyo. Kumunat ang nuon ni Donald, sa kapinalapit ang isang lalaki. Tumayo ang lalaki sa likuran niya na nakayoko ang ulo. Hinawakan siya ni Donald sa kanyang kwelyo at nakangiting tinanong, anong ginawa nila? Sinira nila siya, at ngayon kailangan kong linisin ito. Lalo silang natakot ng mumiti si Donald. Napalunok ang lalaki. I'm sorry, sir, Kasalanan ko po. Ipapaalala ko sa kanila sa susunod. Wala nang susunod. Darating sa Yar Amor Sandali si Mr. Livingston mula sa Hanistan. Kapag gumaling na siya, ipadala mo siya para pagsildihan siya. Nakuha mo na. Hinimas ni Donald ang kanyang kwelyo. Tumango ang lalaki. Yes, sir. Lumingon sa kanya si Donald. Alagaan mo ang kalusugan mo at tulungan mo akong kumita ng pera. I'll treat you right. Tumayo siya at lumabas ng kwarto kasama ang mga tauhan niya. Tahimik na umiiyak si Lisa habang hawak ng mahigpit ang bedsheets. Paano ito napunta dito? Hindi iyon makatarungan. Bakit kailangan kong prituhin ng ganito kalupit? Inabot niya ang isang kamay para kunin ang telepono sa mesa at tinawagan si Ivanka. Sa library ng Victoria Business College. Tumayo si Daisy sa harap ng mga racks na naghahanap ng mga reference na libro tungkol sa performance. Tumangala siya at nakitang nakataas ang libro, kaya kinailangan niyang tumayo para makuha. Iyon, kabanata isang libo anim na raan at anim na putsyam. Bago pa ito mahawakan ni Daisy ay may kinuha sa likod. Ito ba hinahanap mo? Lumingon si Daisy at nagulat. Ang lalaking nasa likod niya ay may malusog na balat at medyo nasa gitnang silangan. Siya ay may itim na kulot na buhok, magagandang katangian, malalim na mga mata, at magaan na mga pupil. Kakaiba ang itsura niya, pero ang importante, parang pamilyar siya. Ngumiti ang lalaki at ipinakita ang mapuputing ngipin, hindi mo ba ako natatandaan? Nasa perfume ad kami minsan. Nagulat si Daisy, ikaw pala. Tinignan niya ng maigi, at bumagay ang features nito sa batang modelong nakatrabaho niya. Tumango siya, sa kainabot sa kanya ang libro, ay mayan. Kinuha ni Daisy ang libro sa kanya at nagtanong, dito ka rin ba estudyante? hindi pa kita nakikita sa mga klase sa drama, teatro, at pelikula. Hindi ako estudyante sa kursong iyon. Tumingin sa kanya si Ayan at ngumiti. To be exact, hi, I'm from the art school. Ang Royal College of Victoria ay nahati sa bahagi ng negosyo at panig ng sining. Napakalaki ng kursong sining, kaya na-upgrade ito sa isang paaralan. Normal lang na hindi pa niya nakikilala ang lahat sa kolehiyo kahit noon pa man. Daisy, Nakita mo na ba ang mga libro mo? Lumakad naman si Freya na naghihintay sa kanya. daw si Daisy sa rock at pumikit. Nagtataka ako kung bakit ang tagal mo. May lalaki pala dito. Nabulunan si Daisy. Kalokohan. Nasa perfume ad kami at nagkabangga kami dito. Tumingin siya kay Ayan at winagayway ang libro sa kamay. Salamat dito. May plano kami kaya kailangan na naming umalis. See you later. Ngumiti si Ayan at tumango. Oo naman. Umalis si Daisy kasama si Freya. Pagkalabas ng library ay biglang tumawa si Freya. You were in an ad campaign with Ian Harris. Tumigil si Daisy. Kilala mo kung sino siya. Siya ang mukha ng art school, isang walking sculpture. Tingnan mo lang ang gawa ng art school, at maiintindihan mo. Kahit na hindi taga-art school si Daisy, naiintindihan niya ang ibig sabihin ng walking sculpture. Kapag ang mga art students ay nagpinta ng mga tao, kailangan nila ng model. Ang mas kakaiba ang kanilang hitsura, guwapo, athletic ang mas gusto sa mga estudyante, at iyon ang dahilan kung bakit sinabi ni Freya na siya ang mukha ng art school. Nag-alinlangan si Daisy at nahihiyang nagtanong, do you mean nude paintings? Nabulunan ng laway si Freya at umubo sa kamay, sa kaumiyak, natatawa, gusto mo tingnan. Hindi ko naman sinabi yon. Ipinatong ni Freya ang kamay sa balikat niya at tumawa. Kung gusto mong tingnan, tingnan mo lang si Noel Ace, Naniniwala akong matutuwa siya dito. Bigla siyang namula, no? Don, he put ideas in my head. Hindi na kailangan yan. Nakita siya ni Freya, mas horny ang mga babae kaysa lalaki. Sasabihin mo bang hindi mo naisip si Noel Ace ng ganyan? Agad namang umiwas ng tingin si Daisy. Lumapit si Freya, mayroon kang isang guwapo at kaakit-akit na boyfriend na pinaglalawayan ng mga tao. Hindi ka ba kakagat? Nagsimulang uminit ang mukha ni Daisy. Huwag mo akong kulitin. Tumawa si Freya. I don't think you'll be able to contain yourself if another woman like Lisa starts show up around him. Kabanata 1670. Pinagdikit ni Daisy ang mga labi at nanatiling tahimik. Isang kasinungalingan ang sabihing hindi niya naisip ang tungkol kay Nole sa ganoong paraan. Paanong hindi ang isang tao kapag nakakita sila ng ganyang mukha? Kinawayan ni Freya ang kanyang kamay. Sige, enough from me. Ayokong magkaroon ka ng mga nakakatawang panaginip. Tinakpe ni Daisy ang bibig niya. Enough! Tumayo si Ayan sa walkway papunta sa library at pinanood silang umalis, saka tumalikod at umalis din. Sa Knowles Group, may kumatok sa pinto. Binuksan ito ni Edison at nakitang pumasok si Tristan sa opisina. Knowles! Isinara ni Knowles ang file na hawak niya at tumangala. Bumalik ka na! Balita ko may Lisa na si Donald Matthews ngayon. Hinaila ni Tristan ang isang upuan at umupo. Noel Ace, nakikipag-ugnayan ka ba sa kanya? Ibinaba ni Noel ang file. Wala, dinaanan ko lang si Lara. Kumunat ang nuon ni Tristan. Inilabas na siya ni Jonary sa ospital para makaiwas kay Donald. Ginamit mo si Lara para ipadala si Lisa kay Donald. Kung sinabi ni Lara na ikaw yon, hindi niya gagawin. Napangiti si Noel Ace, alam ni Lara na nasaktan niya si Donald, kaya itinapon niya si Lisa sa ilalim ng bus para protektahan ang sarili. Kung hindi niya gagawin iyon, hindi natin malalaman kung makikita pa ni Jonah ang kanyang anak. Mayabang si Lara noon, at ngayong natuto na siya ng leksyon, at hindi na siya makakalaban ni Donald, kung ipagpatuloy niya ang lahat ng gusto niya, kahit nakakalimutan pa niya, hindi magiging si Jonah. Nalaman mo na ba kung sino ang nasa likod ni Lisa? Tanong ni Tristan. Oo, sila ang nagplano ng aksidente mo. Inabot sa kanya ni Tristan ang isang dokumento. Nakapasok si Lisa sa pamilya namin, at pareho silang makikinabang kung makuha niya ang gusto niya. Tiningnan ni Tristan ang file, at naging madilim ang kanyang mukha. Matapos ang napakaraming taon ng pamumuhay, nalinlang siya ng isang batang babae na mukhang inosente. Kung hindi dahil kay Noel Ace, pinaglalaroan siya hanggang dulo. Maya-maya pa umalis si Tristan ay nakatanggap ng text si Noel Ace, Pagkatapos niyang basahin ang nilalaman ay kumunot ang nuo niya. Nang gabing iyon, nakatayo si Daisy sa labas ng kolehiyo, naghihintay ng masasakyan niya. Naipit sila sa isang siksikan. Nabangga niya si Ayana na nakatayo sa gitna ng mga tao, munit na tangi ito. Nakita niya si Daisy at may sinabi ito sa katabi niyang kaibigan bago naglakad. May hinihintay ka ba? Napangiti siya. Oo, oh, I guess there is traffic jam. Mukhang naiinis si Ayan, hi, they've been waiting for quite some time too. Nakita ni Daisy na paparating na ang kanyang sinasakyan, kaya tumalikod siya at sinabi dahil sa kabaitan ng kanyang puso, saan ka aalis? Gusto mo bang sumakay sa kotse ko? Ayan paused, makakaabala ba? Hindi naman, napangiti siya, ang ibig kong sabihin, papayag ba ang boyfriend mo? Natigilan si Daisy dahil akala niya ay ayaw niyang magkamali si Noel Ace kaya napangiti siya. Sinundo ako ng bodyguard ko. Hinayaan muna ni Daisy ang mga bodyguard na pabalikin si Ayan. Siya ay nanirahan sa lungsod at sila ay dumaraan. Salamat sa paghatid sa akin. Nagpasalamat si Ayan. Kinawayan ni Daisy ang kamay niya. Huwag kang mag-alala. On the way na. Kayong mga babae sa Slakova. Lahat kayo mabait. Napatingin si Ayan sa kanya. Narinig ko na ang Slakova ay mas mayaman kaysa sa aking bansa at may maraming lupain at mapagkukunan. Gusto ko sana itong bisitahin balang araw. Saan ka galing? Ito ay isang bansa sa Southwest Eurasia. Pero ang mga magulang ko ay lumipat sa Yar Amur noong bata pa ako. Biglang naintindihan ni Daisy. Oh, kaya pala kakaiba ka.